So speaking of Pulboron video, mga kababayan. No? May napanood u ako sa pangatlo nating topic. May napanood u ako, mga kababayan, na sa mismong inday Sara Duterte, ang sinasabi niya dito, may nag-abot daw sa kanya ng USB. Ano po? May nag-abot daw po sa ating vice presidente ng USB, nung sinasabi na Pulboron video daw ho, mga kababayan. Sabi ko, aba, eh, pagkakataon na ng ating vice presidente upang makita kung ano yung laman ng USB na yun at kung talaga bang totoo yung sinasabi na pulboron video na yun. Mga bossing, ang dami na, ang dami na hung ano eh, lumagapak, no? na mga paninira ho sa ating Pangulo, mga kababayan. Biruin nyo, oh, kailan pa ho nag yan? Dalawang taon na ho, halos. Yung pulboron video, pulboron video na yan. Kailan lang unila nila inilabas? Sablay pa ho, mga kababayan. Sablay pa ho yung video yung ipinakita nila. Na, sabi nga nung iba, eh, mukhang ano yun, koreano yun eh. Mukhang hindi naman si PBBM yan. Sir Romeo, um, salamat po sa inyong super sticker. Ako, 300 Japan um, yen yan, di ba? Eh, nung isang araw lang ho, nandiyan kami sa Japan, sa Haneda, Japan. O, so, mga bossing. Dumaong kami sa Tokyo International Airport. Hmm. Halos dalawang taon na ho, mga kababayan, kailan lang inilabas? Nito lang, sablay pa ho. Pinagtawa ng pa ho sila ng mamamayang Pilipino. Ano po? So ngayon, si BP Sara, sabi niya dito, nahawakan ko yung USB. Ano? Nahawakan ko yung USB. Kaso may palusot po ang ating vice presidente hindi niya na daw po tinignan, mga kababayan. Kasi natatakot daw po siya sa kanyang seguri seguridad. Natatakot daw po ang vice-presidente sa kanyang security, mga kababayan. Bakit daw po? Kasi kapag daw po isinalpak sa kanyang laptop o kung saan man yung USB, eh baka, kumbaga parang ang gusto niyang palabasin eh, ma-wiretap siya. <laughs> ano po? So yun yung kanyang kinatatakot. Eh siguro, pwede naman um, ang gawin nila, isaksak sa ibang mga laptop, mga lumang laptop na hindi na ginagamit upang sa ganun talagang makita ko, mga kababayan. Makita kung ano, kung ano talaga yung nilalaman. Pero yung sasabihin mo, hindi ko na tinignan kung talaga bang yun ang laman ng USB na yun. Pero, mga kababayan, nandoon na po, narinig na po doon sa binanggit ni Inday Sara Duterte na gustong, kumbaga parang ang gusto lang nilang palabas eh na meron talagang USB. Ah. Kailan lang ho lumabas yung USB-USB na yon mga bossing? Ito lang ho eh, di ba? Nung meron silang bagong ebidensya kuno, no? Na nagngangalang binag ba yun? Binag. Ako ho, hindi ko, hindi ko ho talaga kilala yung taong yon Hindi ho sa dine-degrade ko yung tao na yon mga kababayan, hindi ho sa dahil, oh, nakot, dahil nandiyan ka sa Duterte, sabihin ko kunyari, hindi kita kilala. Hindi ko talaga kilala. Dahil ho, mga bossing, pambaga, uh, halos um, 21 o 19, o 19, to 19 years to 21 years na akong wala sa bansa. Pabalik-balik lang ho, mga kababayan. So, hindi ko talaga kilala. Ano? <clears throat> Yung one na USB, Oh, nito lang huyan mga 'yan, mga kababayan eh. Ngayon lang huyan eh nung dahil hu kebinag. So ngayon, sabi ko, wait lang. Ang ating bise presidente ay eh, mukhang um, tumutugma o nagiging updated, no? Doon sa mga issue kay PBBM ngayon. Actually, updated naman ho malamang si Inday Sara Duterte. Kaya lang yung mga words na ginagamit niya eh parang ngayon lang mga lumalabas ho, mga kababayan. Parang ngayon lang ho naririnig. Kasi kay Morales, iba ho eh, No? Yung mga word na naririnig ho natin doon, nandoon yung, um, yung papel, o oh, nandoon yung mission order nila. Wala pang USB-USB ho noon, mga kababayan. di ba diba? So sabi ko, ano to? Basta maiparinig lang sa taong bayan na merong USB na ko, pero hindi ko napanood. Ah, dahil ayaw nga daw mapanood ng ating vice presidente dahil natatakot siya sa kanyang seguridad ano se uh, boss red uh, featuring heidi shout out sa inyo no dahil natatakot daw siya sa kanyang seguridad so so alam niyo naman po ang iba sa ating mga mamamayang Pilipino na medyo makarinig lang ng konti yun na yung dating sa kanila pero kapag inusisa nila ng mas malalim po kung meron talagang pulburon video at sinabi talaga ni BP Sara na napanood ko siya talaga yon hindi na sila umaabot sa puntong ganun eh narinig na yung may pulburon video uh, may, may USB no na nahawakan niya po oh yun na yun yun lang yung gusto nilang palabasin doon mga kababayan pero ako ho ah kung ako ho ang vice mga bossing at nahawakan ko yung sinasabing USB Nung pulboron video na 'yon, mga kababayan. Kahit anong mangyari, kahit bumili tayo ng bagong laptop, oh. E, Ipe-play ko 'yon. 'Di ba? Dahil hunang ng gagala IT sila eh. Doon sa USB, USB na 'yon ngayon eh. Mga bossing, tapos ikaw nahawakan mo na. Hindi mo pa um kukunin 'yung pagkakataon na panoorin kung sino talaga 'yon. Oh. Sabi ni Totski, 17. Puro naman kasi sila content, Boss Mark. Kung may matibay silang ebidensya, talaga, bakit? Oh, bakit di idiretso sa korte? Mga ewan lang, niloloko nila ang kanilang sarili. Oh, mga DDS na lang ho kasi ang nagpapautok sa mga yan. Mga kababayan. Ano po? At isa pa, pansinin nyo po yung si Maharlika pag nag-vlog, mga bossing lahat binibitin. Ano? Yung binibitin po ba na um, daw hawak na nila sa susunod na, bid, na vlog o sa susunod nilang blog eh, wala, wala po sa akin ang video. Sa susunod eh, hawak na naman nila. Pinapaikot lang ho nila yung kanilang mga viewers. Mga kababayan. Ako ho, yun, tama yung sinabi mo sir. Ako'y naniniwala na talagang um ang gusto lang nito mga to ay eh, makakuha ng views, dumami yung kanilang subscribers o hangga't may nauuto o hangga't may nauuto may ho, mga kababayan. Sabi ni Jordan G, like like muna po sa bagong pasok. Mahaba-habang live to madami huy. Eh. Sinalpakan ho nila tayo nung ano nung mga <laughs> nung mga marami hong topic mga bossing. O yan. No. Doon sa mga bagong pasok po, 962 viewers. Huwag niyo pong kalimutan na pindutin yang like. o Huwag niyo din pong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel.